Pagpalang hapon po sa inyo lahat. Isi-share naman po ako sa inyong panibagong orasyon. Inyong magagamit po sa taong napapaamo po ninyo. Orasyon na walang tanggi. Pag ito po inusal nyo po ay siguradong hindi tatanggi sa inyo. Bago ko po umpisan po ay mag-subscribe, mag-like and share, and pinutin nyo rin po ang bell icon para palagi kayong updated sa aking susunod na video. At shout out po sa inyong lahat. Shout out po kay Binadiro Palisok at kay Bike Tayo, Kabayan, at sa inyong lahat. Narito po ang pamaraan. Magdasal po ng Ama namin, ang Baginang Maria, at sumasampalataya. At isunod po ang orasyon na 3 beses. Perectum igusum cruz Jesus Gimiker. Perectum igusum cruz Jesus Gimiker. Perectum igusum cruz Jesus Gimiker. 3 beses po, at isunod po ang sosi ng 1 beses lang po. Rubayat, Rodayat, Rubanat. Yan po ang susi. 1 beses lang po. Rubayat, Rodayat, Rubanat. 1 beses lang po usalin po. Usalin sa isip lamang po at ihip po sa dibdib ng pakrus o sa tubig inumin. Hindi sa babae po ito. Sana po pakaingatan po nyo, gamitin po nyo lamang sa tama po. Ito po ay mga konpurin po sa gayuma po ito, at ang mga mahihilig po sa mga ganitong usapin, sana po mag-focus po kayo, gamitin po lamang sa tama, huwag lang ipagyabang, at tiwala po sa Diyos na makapangyarihan sa lahat sa ating ginagawa. Tigil sa lahat po, palagi tayo magdasal, manampalataya sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat, para tayo po ay gabayan at tulungan sa ating ginagawang kabutihan sa araw-araw, at malayo tayo sa sakit paragi sa ating kahilingan sa Kanya. At sa mga subscriber ko po, sana po kayo makalimot mag-subscribe palagi, at pakipindot po rin, na rin po yung bell icon para palagi kayo updated sa aking susunod na video. At shout out po sa inyo lahat. Shout out po. Ito po ay the best na aking binabagi sa inyo, orasyon na walang tanggi. Maraming salamat po.